sa tingin ko nga kung pupwede nila gawing zero budget yan, eh, gagawin nilang zero budget. Pero ang aking prediction dyan, e magbibigay yan ng budget para sa sweldo lamang at walang programang pupunduhan ang opisina ng Vice alam President. Alam natin na magkakaroon talaga ng nagkaroon talaga ng script na wag bibigyan ng budget ang vice president. At alam ko naman talaga na ang presidente at vice presidente hindi na binibusisi ang budget. In fact, kasama din sa hindi binibusisi ang budget ay eh yung mga ahensya na meron tinatawag na fiscal autonomy. Yung hindi po pwede bawasan ng Kongreso. Kasama. Napahanga talaga ako kay Congressman na Dante Marculeta. Manong, ang galing mo, ha? Talaga nga namang hindi niya inatrasan no? at talagang ipinaglaban niya yung tradisyon sa Kongreso na pagdating sa budget ng Pangulo at ng uh, Presidente dahil sila ang pinakamataas na opisyalis ng bayan, eh meron talagang tradisyon na hindi na nagtatanong, hindi na binubusisi ang budget ng presidente at ang vice president. Eh talagang ganyan naman po. Eh si Ka Dante, eh, 18 years na halos sa Kongreso. No? 18 siya next year, ngayon 17th year. Ibig sabihin, dalawang beses na siya nag-three-termers. No? Eh alam naman niya talaga kung ano yung na yan. At alam 'yo naman sa kamera, dahil sila ay mga mambabatas, yung tradisyon minsan ang pinagmumulan ng kanilang mga rules no so bagamat hindi siya talaga formally nakasulat na rules ang uh, tradisyon naman po ng kamara ay hindi nagbabago no except itong taon neto. itong taon neto, binusisi talaga ang budget ng vice presidente at hindi lang po yan no sa mulat mula talagang target nila na babaan bawasan ang budget ng vice presidente sa tingin ko nga kung pwede nila gawing zero budget yan, eh, gagawin nilang zero budget. Pero ang aking prediction dyan, eh, magbibigay yan ng budget para sa sweldo lamang at walang programang pupunduhan ang opisina ng Vice President. Kasi nga, ang gusto nila, eh, mawala bilang banta sa 2028 itong si Inday Sara Duterte. At kung silang ay masusunod, eh, mag-impeachment pa yan. Para ngayon pa lang, eh, mawala na bilang banta itong Vice President. Pero pag-usapan po natin ngayon, Tama ba ang sinasabi ng mga kongresista na dapat e dumalo si Vice President Sara dahil katungkulan naman ng Kamara na busisiin ang budget ng lahat ng departamento ng at ahensya ng gobyerno? Well, tama po yan kung walang tradisyon. Eh yung tradisyon nga, out of respect dun sa pinakamataas ng mga opisyalis ng bayan, hindi na dapat binubusisi. Bakit? Kasi lahat sila halal ng taong bayan. Pero kung titingnan mo, magkano lang ba yung boto ng mga kongresista? Distrito lang yan. So siguro malaki na 80 mil na panalo. O sabihin mo na, 100,000 ang boto nila. Iko-compare mo naman sa boto ng isang presidente at vice-presidente, no? Na talagang milyon-milyon ang nagtiwala para maging presidente at vice-presidente. So yun po yung ibig sabihin na hindi lang siya tradisyon, kung hindi, respeto sa taong bayan na bumoto sa presidente at sa vice-presidente. Pangalawa, Tama po yung sinasabi nila na talagang sa ating sistema ng gobyerno, e eh talagang the power of the purse lies with Congress. Ang problema, meron din pong good faith at saka bad faith. Yung good faith is, unang-una, -una, eh, yun nga po, no? sinusunod ang tradisyon na out of respect doon sa mga maraming na botong nakuha sa taong bayan, hindi na dapat i-diskurso pa o hindi na kinakailangan busisiin pa ang budget ng presidente at ng vice president. Pero yung good faith and bad faith, Makikita nyo rin yan doon sa mga aktuasyon ng mga kongresista. E sa mula't mula, itong taon neto, alam natin na magkakaroon talaga ng nagkaroon talaga ng script na wag bibigyan ng budget ang Vice President. Ano ba pinagmula nito? Ang pinagmula nito ay yung panahon na binawasan nga ang kanyang confidential fund. Yung, yung panahon ng 2023. At uh, yung 2024 nga, hindi na humingi ng confidential fund itong siya uh, Vice President Sara Duterte. Pero wag natin kakalimutan, noong 2023, ang pinagmulan nito ay yung Tambalus Laws. Ibig sabihin, yung natanggal itong si Senior uh, uh, Deputy Speaker Gloria Macapagal-Arroyo, nag-react ang Vice President, kinampihan si GMA, nagsalita ng Tambalus at ayun na, nabiyak na ang unit team. Everything went downhill from there. So, yung good faith and bad faith na sinasabi ko, totoo po na good faith, Talagang obligasyon ng uh, kongreso na busisiyan ang budget ng lahat ng ahensya ng gobyerno. Pero dito makikita mo na na may bad faith. Bakit? Kasi nga sabi ni Ka Dante Marcoleta, merong tradisyon na hindi na binubusisi ang budget ng dalawang pinakamataas na opisyalis ng bayan. Pangalawa, alam naman natin na sa mga pangyayari sa politika dito sa Pilipinas, e eh talagang tinitira at titirahin talaga ng speaker itong vice president bilang pinakamalaking balakid sa kanyang pagnanais na maging presidente o di naman kaya prime minister sa lalong mabilis na panahon. Kaya nga sinasabi ko, merong good faith and bad faith. Kung good faith yan, sinunod nila yung tradisyon. Di ba? No questions asked. Kasi yun naman talaga ang tradisyon. E eh ako po, nagsimula ako magtrabaho dyan sa kongreso, law student ako, 1988 nung nagsimula ang Kongreso sa panahon ni Cory, e eh, nagtrabaho na po ako dyan sa Kongreso. At alam ko naman talaga na ang Presidente at Vice Presidente hindi na binibusisi ang budget. In fact, kasama din sa hindi binibusisi ang budget, ay eh, yung mga ahensya na meron tinatawag na fiscal autonomy, yung hindi po pwede bawasan ng Kongreso. Kasama na dyan ang Korte Suprema at saka yung mga Constitutional Commissions, gaya ng Commission on Audit, Commission on Elections, at saka ang um, Ombudsman. No? So, hindi na dapat dinidiskursuhan pa ng budget yan dahil nga hindi naman po pwedeng bawasan ang hinihingi nilang budget. No? Pero yun nga po eh, mawawala ang good faith kung pati ang tradisyon ay binaliwala. Paano nila ngayon i-explica sa buong kasaysayan ng Kongreso e eh ngayon lang talaga binusisi ang budget ng Vice President? Well, siguro yung mga historians eh, pwedeng manaliksik at sabihin sa atin kung meron ding naging ganitong politika na mag-away ang presidente at ang vice president at talagang binusisi rin ang budget ng Vice President. Pero nung panahon naman ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, alam naman natin na magkatunggali sila sa politika, hindi po ginawa ng ganyan ni Presidente Duterte si Leni. In fact, nung mayroong mga bulong-bulungan na i-impeach si Leni, siya pa nagsabi, itigil niya Walang mabuting uh, kala kararatnan niyang impeachment niyo kay Vice President. Hayaan niyo siya, demokrasya to. Hayaan, niyo siya magsalita kung ayaw niyo sa akin. No? So, yan po yung pagkakaiba talaga noon at ngayon. Ngayon parang binggahan po eh. Malinaw na nagbebenggahan. So binaliwala ang tradisyon na isang indikasyon na wala pong good faith doon sa ginagawa ng kongreso at talagang hinahanapan nila ng butas ang presidente, ang vice president. Kulang na lang talaga tawagin magnanakaw ang vice president. At meron nga mga nagsabi na magnanakaw siya. Pero ang totoo po, nakabindin pa po sa Korte Suprema yung issue ng legalidad ng confidential funds at kung ako ang tatanungin ninyo, eh, hindi naman siya ang nagbigay ng confidential fund. sa ay humingi, binigyan at ginamit. So kinakailangan lang tignan dyan, yung paggamit ng confidential funds, alin sunod ba yan dun sa rules and regulations ng COA sa paggamit ng confidential funds? Kasi ito mga confidential funds naman ito, hindi siya subject to normal liquidation na procedures. Kasi nga, confidential funds vested with national security. So hindi naman talaga lilalantad sa publiko kung ano yung mga detalye ng paggastos na yan. No? Pero ang punto nga po is, itong taon na ito, wala naman talagang confidential fund na hinihingi. Nung nakalipas sa taon, wala rin talagang confidential fund. Eh bakit binabalik pa yung mga nakaraan sa mga diskurso ngayon? So nakikita natin na talagang gusto lang talaga nilang targetin, gusto nilang pahiyain, gusto nilang butasan, kahit papano ang pagkatao ni VP Sara. Pero sa tingin ko, hindi naman sila nagwagi. Bakit? Kasi lumabas silang parang mga bully. Nag-iisa doon si Inday Sara, isang magandang babae, isang abogada, naninindigan, matapang, lumalaban. At ang kalaban niya, ang buong kongreso ng Pilipinas. Alam niyo, nakakalungkot ha? Kasi kanina nga, no, doon sa nagkaroon ng motion na bakit um, uh, babaguhin ang tradisyon at nagbutuhan, tatatlo lang ang bumoto na dapat hindi baguhin ang tradisyon. Pero alam nyo, kung, kung ito ay magiging bagong tradisyon ng kamera. wala pong kapayapaan sa larangan ng politika ng Pilipinas. Dahil bihira naman po talaga na magkakampi ang nagiging presidente at vice-presidente. Ang rule po natin sa Pilipinas kasi, parehong halal, diretsyo ng taong bayan ng presidente at ang vice-president. Sa Amerika po kasi, hindi sila po pwedeng pumili ng ibang vice-president. Kung ikaw ay boboto kay um, Trump, eh automatic ang boto mo sa vice president, yung vice president ni Trump. At yun naman, automatic magiging senate president. Para meron namang trabaho yung vice president, hindi lang nagaantay para mamatay yung presidente o magkasakit o mag-resign. May trabaho siya. Kabahagi siya ng legislatura dahil siya magiging senate president. So siguro, eh kung tayo magbabago ng saligang batas, ganun na rin ang gawin natin. Kasi talaga namang Palamuti lang ang vice president sa ating sistema ng gobyerno na hindi naman dapat. no. Well, in any case, again, unang-una, pugay po kay uh, Congressman Marculeta dahil pinanindigan niya ang tradisyon. Tradisyon na responsable para magkaroon ng kapayapaan sa panig ng presidente at vice presidente na hindi magkakampe. Kasi mabibilang mo naman talaga yung mga pagkakataon na magkakampe ang presidente at vice president. O oh, in recent history, tignan natin, o... Oh, di diba? Si um si Leni at si uh, Presidente Duterte hindi magkakampi. O si um, Arroyo, uh, hindi si ano muna si um, Aquino at saka si VP Binay hindi rin magkakampi. O yung Arroyo at saka si um si Noli De Castro magkakampi. So exception 'yan. Pero before that, siyempre si FVR at saka si GMA hindi rin magkakampi. O di ba? Eh, Pati naman yung panahon ni uh, Cory Aquino, bagamat magkakampi talaga sila ni Salvador Laurel, eh, naghiwalay din sila no, sa kalagitnaan. Hindi, sa simula pa lang naghiwalay na sila. Eh. So kung wala yung ganyang tradisyon na hindi na binubusisi yung um, budget ng Pangulo at pangalawang Pangulo, talagang wala pong kapayapaan sa larangan ng politika. At ang mangyayari, politika na lang ng politika taon-taon. Dahil pagdating pa lang sa budget, eh, naglalaban na na yung hindi magkakamping presidente at vice-president.